Hello, kakabagyan! Hello, mga kakabsat! Naimbag nga malam tayo, malam tata. Diya kamo di tayo ayan nyo. Ngayon dito ikit malam, kakabagyan, kakabsat. Kaya tata, medyo pimudot ti chimpaw. Kaya napanunot mi man, niya pampasyarin tayo hasin dami di tarwar. Pamiman kitain no mabalinin nga iparustilyo. No, ipaarado. Ipaarado tag mula-mula tayo mam ti kotata. Chimpo nga minan ti panagmumula dito tas ag summer rin. Padasi memet nga kitain no mabalinin nga isagana dagiti kwa pagmula mi dito kwa arubayan mi. Dati mumulaan mi mga sangkabasit dito So nga padasin mi man iti kitain no kasano ti kuha na lagay na kung paano na yung ano niya ngayon, sitwasyon niya kung pwede nang magtanim ng mga gulay-gulay. Magpalagay muna. Yun ang natin alam nyo, yung mga Pilipino kasi dito mahilig lahat sa sa pagtatanim, mag-gardening. Kaya hindi lang naman Pilipino, pati mga Canadian mahilig din sila. Lalo na Italia. Lalo yung mga Italiano, mga mga mahihilig magtanim ng gulay. Kaya tayo rin na sadyang ang Pilipino karamihan talagang manlalon, magbubukid, hinahanap-hanap ng katawan natin yung pagbubungkal ng lupa. Kaya samahan nyo kami, mamamasyal kami dyan sa labas. Tingnan natin kung pwede nang araruhin. Taralits! Taralits! Okay, sige, kita-kita tayo sa labas. Yan, mga kakabagyan. Dito na tayo sa labas. Ayun si Bakit, Malamig pa rin. Malamig pa rin daw. Sa lilim. Lilim. Ito ang namin, front yard. Yan, kakabsat. Linis-linis pa. Ito yung nung nakarang taon, ito yung ginarden namin. Pero tingnan nyo mga kaibigan, nung nakaraang taon, yan may tumubo ulit. Nilagyan ko ng sibuyas ito. Akala ko kasi dahon-dahon lang ang kinukuha namin noon. Pero naubos namin, pinabayaan ko na lang kasi inabutan na ng snow. Ang kapal ng snow na rito. Talagang ilang buwang puro snow ito. Ngayon, nung mawala itong mga snow, ayan tutubo rin pala ulit yung mga sibuyas. Akala ko mabubulok na. Yan tumubo na Yan. Isang hilera ito Pinagkukuhanan lang namin ng mga pangrekado noon. Ngayon tutubo rin pala itong sibuyas na Kala ko siya mabubulok. Ang tibay din naman pala ng sibuyas. Yan Tapos yung pa. Dito naman sa gawi rito, ito yung sa side ng aming bahay. Meron din kaming ginawang garden dito. Bagong bukas lang ito kasi kalilipat lang namin dito. Hindi pa masyadong fertile ang ang lupa. Pero
pagka nalagyan ng mga fertilizer na yung ang tawag doon, Topsoil. mga nabibiling topsoil, unti-unting magiging ano siguro siya. At ito naman sa likod ng bahay namin, yan ang bahay, ito ang likod. Hindi pwedeng mag-garden dyan dahil simentado. Pwede pagka ilagay siguro sa pasok. At gagawa kami ng Pagpalakayan. ang tawag doon, pagpalakayan. Simbilya. May mga naipong kaming buto ng kamatis, buto ng Okra, ampalaya. okra, ampalaya, saka sili. May mga nabibili naming mga gulay dyan, iniipon namin yung mga buto-buto niya. Ito, itong lugar na ito, yan, nung nakaraan, tinamnan ko ito ng munggo at saka sitaw. Kaya lang hindi masyadong napakinabangan. Napagbunga ko naman, kaya lang hindi masyadong nakabunga ng marami kasi inabutan na ng lamig. Pero ngayon, medyo aga-agahan namin ng pagtatanim, baka sakaling mapakinabangan na ng gusto. Mga kaibigan, kapag yan, ito yung Titi Rustilyok. Dito na yun. From Canadian Tires. Ay, Canadian Tires ko yung Canadian Tires. Kamo. Wan, Canadian Tire. Canadian Tires. Umpisaan ko ng mag-Rustilyo. Dito na tong mga to. Para magpantay ang lupa dito. Mga kaibigan, parang nung nasa elementary lang, madaling gumawa ng garden. Malambot lang ang lupa rito kasi noong last year pinaglalagyan ko na ito lahat ng mga topsoil kaya madali siyang bungkalin. Ito nga, medyo hindi pa naman masyadong tuyo kaya madali lang yun. Halo-halo tayo mga kaibigan, Ilocano, Tagalog. Ayan. Mga kaibigan, napatag ko na, okay na, nalagyan ko na ng topsoil.
Nilagay na yung kabatis, buto ng kabatis. Ay, nagtatayag ka? Ay, wala na. Nag-remote kan, pagdiling ko. So yan mga kaibigan, tapos na yung pagpupunla namin. Abangan nyo na lang, abangan natin kung tutubo siya o ano. Ganun lang naman palpalaran, ika nga. Palpalaran niya pa nagmula, pa nagbunubon, hindi palakay. Kaya abangan tayo, no, anya ti mapasamak, no, mapagbalin mo na saan, baring laing no ang abutan ti, at dapat kami isno-isno na kadatoy, baring awanin. Hindi din na palabas, kasi nga chimpo, dapat la isno-isno na. Kitain, baring no awan tatan. So, next time, kakabsat. See you.